Ngorag na po mga ornamental. Pupunta natin si Mr. Gab. May kukunin po kasi tayong imported Japanese koi na in-order sa kanya ni Bro Ryan Salazar na bukas need kong i-ship papuntang Viracat, Anduanes. So ngayon magkakaroon tayo mga ornamental ng chance para masilip yung mga alaga ni Master Gab at saka yung place, yung mga magandang setup ni Master Gab. So ayun mga ornamental, punta na natin mga ornamental. Thank you. Dito na kami mga ornamental sa place ni Master Gab. At ito yung mga alaga niya. Platinum red-tail catfish. Tsaka tong mga Rafaima, almost 6 pieces po ata to. At ang pinunta natin dito mga ornamental is itong mga koi na red and black. Imported. Lupit ng setup ni Master Gab. Kaya yamanin. Yan. Tapos dito mga ornamental, mayroon siyang 6 feet po ata itong mga ornamental na naka overflow, underflow. Yan yung super red arrow ni Master Gab. Ay, ganda. Lupit. Yan. Ito naman yung Chana. Ganun din yung setup. Ganda ng lugar. Sa baba niyan mga ornamental is yung under sump Master Gab. 40 dyan lang. Ayan. Kano ganyan? Ayan na. Lumusong na si Master Gab. Ano mo anak ko na pa? Pero nakulo ng tubig ganyan ako. Nakulong doon? Kuya? Kasi ba yan? Ito lang.
Sir, good evening po. Bago lang naman. Opo, sir. Kinabukasan ako. Akala ko gano'ng ano na ano? Maintenance na? Oo. Gano'ng bibili na maintenance na? Alligator snapping turtle. Alaga ni Master Gab. Oh, galit na galit. Gustong manakit. Ito mo yung dila niya. Uod form yan. Oo, form below, pero yung dila Kasi sa wild, pang-attract sa mga prey. yan ang ginagamit nilang bait. Oo, pain. Bakit na isda? Ginaga. Ano? A few moments later. Finally mga Cornamental, nakauwi na rin kami. Medyo ginabi nga lang ng uwi kasi dinaanan ko pa si Idol Justin Benitez. Nagpagawa po kasi siya mga Cornamental ng ilang pirasong mga tank. Meron kasi sila dun mga Cornamental na malit na space sa Ayala Mall kung saan nagdi-display sila dun mga Cornamental ng mga naka-aquascape ng mga aquarium tanks na supposed to be nung linggo ko pa dapat siya ipinaship. Kaso nagdalawang isip akong mga Cornamental na ituloy yung shipment sa van kasi baka mabasag yung mga aquarium, sayang. Kaya isinama ko na lang siya ngayong araw sa pag-pick up ng imported Japanese koi ni Ryan Salazar sa place ni Master Gab. Hindi na ako nagtagal kasi baka masita din ako ng manager ng mall. So iniwasan ko nang mag-content doon. Pero nakapag-video pa rin ako mga Cornamental. Makikita pa rin ninyo yung setup nila doon sa Ayala Malls. A few moments Nandito na nga later. po sila sa pangangalaga ko, mga Cornamental. At ito, ipapakita ko sa inyo kung gaano nga talaga kaganda yung pinick up nating mga Japanese koi. Ayan mga Cornamental. Di ko alam kung anong identification nila. Depende siguro sa kulay. So ayun mga Cornamental,
sobrang nagpapasalamat talaga ako kay Bro Ryan Salazar kasi gaalaga ng isda. Ako yung parating napipili niyang mag-handle ng mga imported niyang Japanese koi hanggang sa may padala papuntang Viracatan, Duanes. Kaya bro, sobrang salamat talaga. Tapos bukas mga Cornamental, papakita ko sa inyo kung paano namin ito babalutin together with my mother. Siya po kasi yung talagang natuwang ko dito sa pag-handle ng mga isda, yung mga pinapadala sa Viracatan, Duanes. Kaming dalawang nagtutulong-tulong. Kaya mamaya or bukas, maaga kaming magigising para mag-prepare at magbalot ng mga isda hanggang sa madala namin sa Tabaco Port. So ayun mga Cornamental, update na lang ako ng madaling araw paano namin to i-prepare. So ngayon mga Cornamental, hanggang dito na lang po muna kasi kailangan na rin namin magpahinga para may lakas bukas. So ayun, thank you. Moragdaga mga Cornamental, moment of truth. Magbabalot na po tayo mga Cornamental ng Japanese koi para may pa-ship na po natin papuntang Virac. Kung makapansin nyo po mga Cornamental, may medical oxygen pa ko dito katabi. Hiniram po nga pala ito mga Cornamental kay Julius Calios kasi talagang kailangan na natin ito mga Cornamental. Sobrang laki ng mga isda, baka di umabot ng Viracatan, Duanes kung di natin gamitan ng medical oxygen. So ito nga pala sila mga Cornamental. Papakita natin kung kamusta yung lagay nila, sa ilang oras nila nandyan sa styro, tapos hanggang sa mabalot natin sila mga Cornamental. Papakita po natin. Ito sa kung iyo na tayo.
Ayun mga ornamental, na tapos na natin may pa-ship yung isda. Kailangan ko na rin pumasok sa trabaho. Another accomplishment na naman yun mga ornamental para sa akin. Tsaka antayin na lang po natin yung update ni Bro Ryan Salazar about sa isda if safe na nakarating sa Virac. So ayun mga ornamental, shoutout na lang po kay Mano Arnie Obidis, kay Mano Juan Paulo Aicardo Bibon, at sa lahat ng mga fish keeper ng Tabaco at sa buong Bicol, maraming salamat. Thank you.